Hello, it's story time. Hello guys, this is Sally and um, this is my second impromptu, im, impromptu, impromptu, impromptu video. Yan walang script, walang edit, yan. So feeling ko mas dadalasan ko pang gumawa ng ganito para mas masanay ako. Okay, I will um get better and better and better. Kaya please bear with me. This is just my second time to do it okay yung first is napakahaba 17 minutes kung napanood niyo yon kasi ang dami kong mga dead spaces gaya ng um mga mm mga ganyan kasi nga syempre um yung mga ideas ayan ang dami dami <laughs> hindi ko masabi <laughs> so ay ayun nga and another thing pala bakit gusto kong i-try ito kasi i think this way feeling ko kasi parang kaibigan ko lang, tayo nag-uusap, parang ganoon So, makikita nyo, kaunti-unti, kaunti-unti, kung sino talaga si Sally. Like, my personality, mga ganyan. So, we'll see how this goes. Okay? So, ang pag-uusapan natin sa impromptu na video na ito is, ano nga ba ang mga kaganapan? Ito na, dahil um, palapit na ng palapit. Ito, para kung nagka-countdown, ano? last time, nabi ko five weeks, and then four weeks, and then now I realized, three weeks na lang. Ayan, babalik na kami ng Canada. And, ano yung mga pinagkakaabalahan namin nitong mga uh, last few weeks namin sa Pilipinas? Okay, isa doon ay ang pag-aasikaso ng mga papel ng mga bata, ng mga kids, okay? Sa immigration. Actually, um, ito yon inapply namin sila as um recog like the process is called recognition as Filipino citizens. Kaya nung umuwi kasi kami dito, um hindi pa sila Filipino citizens um kasi doon nga sila pinanganak sa Canada. So they are considered as Canadian citizen by born. Okay? So um ang nangyari Ganito, ganito. Let's start from the beginning para meron kayong idea. At Ah, uh, magtake note din kayo baka makatulong itong mga information na sasabihin ko uh, para doon sa mga you know, same scenario or same situations namin na gusto ninyong gusto niyo ring i-apply ng dual citizenship yung inyong mga anak. Okay? So ganito yung nangyari. So first my firstborn um nung pinanganak ko yung panganay is I am still a Filipino citizen. Alright? Ang um ang status ko sa Canada that time is um uh, permanent resident pa lang. Okay? Nung pinanganak ko yung second and third child ko, um, Canadian citizen na ako nun. Alright? So, wala na yung pagka-Filipino citizen ko. And then, um, nung umuwi, before kami umuwi ng Pilipinas, my husband and I applied for uh, yung reacquisition na tinatawag nila, reacquisition ng Filipino citizenship. So, that's the time na naging dual citizen kami. Okay? So, na-reacquire namin yung aming Filipino citizenship. Nag-oath-taking kami doon sa Victoria, BC. Okay? So, we were in uh, British Columbia that time noong nag-apply kami. So, in Canada, when you are applying for, you know, for your reacquisition para maging dual citizen kayo, is bawat province yan, may kanya-kanyang mga jurisdictions. So, since nasa BC kami, ang, uh, or may kanya-kanyang mga Philippine consulate. Yan, marami yan. Mayroon sa Vancouver, mayroon sa um, Alberta, sa Calgary, and if I'm not mistaken, and Toronto. Okay, so since nasa British Columbia kami that time, ang pinag-applyan namin is um, Philippine Consulate ng Vancouver, sa so may Vancouver. All right, And uh, naganap yung oath-taking namin nung uh, sa Victoria, BC nila ginawa yun. And then, after ng oath taking, right there and then, nag-apply na rin kami ng Philippine passport. Alright? So, yun. Muna yung ginawa namin. So, nung natanggap na namin yung Philippine passport namin, and ayun nga, that's the time na naka na kami ng Philippines. So, we are dual citizen. Kasi nga, at that time talaga, is ang plano namin is vacation, long term. Alam ko magtatagal pero hindi namin alam kung gaano katagal. And then umabot na nga ng five years, more than five years na. And ang plano namin that time is um, <coughs> i-apply na yung mga bata ng dual citizenship nila dito sa Philippines. Hindi ko pa sila na isama doon kasi um, hindi namin na-report yung kanilang birth sa konsulada. Okay, Philippine Consulate. Alright? So, ayun nga, ang plano namin initially is dito na ayusin talaga. And then, time flies so fast, umabot na ng five years, hindi, hindi namin na-apply yung dual citizenship nila. So, ngayon talaga kailangan ayusin kasi <coughs> technically, <coughs> excuse me, technically, uh, one, uh, maximum one year lang ang allowed uh, sa Philippines kung hindi ka Filipino citizen um, yun ang pagkakaalam ko. Correct me if I'm wrong ha, sa, sa, sa comment section. Okay? So, since five years na, technically, overstaying na yung mga bata. Ayan. So, ngayong aalis kami, five years na, kailangan talaga nilang, um, kailangan talaga naming maayos. So, yun, yung inayos namin and hopefully, ay makuha na namin yung mga papel nila this ito, itong mga second or two to three weeks na nandito kami before our flight. Ayan, so yun yung aming uh, pinagkakaabalahan. Okay, so ngayon isi ko sa inyo kung paano namin inapply yung mga kids as dual citizenship or as dual citizens. Ang tawag doon, actually, ayan, so <laughs> nag-hire pa kami actually ng ano, ng, uh, ng consultation. We got a consultation sa isang uh, immigration lawyer para malaman kung paano mga gagawin ganyan. So ang process is ang tawag is recognition as Filipino citizen. Ayan. So sa so mga bata, uh, yun ang kanilang process as recognition. So kapag na-apply na yon na yun, yung recognition as Filipino citizen, sila um yun magiging dual citizenship na sila kasi magkakaroon na rin sila ng ng uh, papel uh, recognized as Filipino citizens. So, um, paano nga ba namin nagawa yun? Ah, uh, ganito kasi yung explanation nila. Nung under Republic Under Republic Act 9225 your, or yung Dual Citizenship Act, let, uh, ano, ito yung kasi yung pagkakaintindi ko, ito yung pagkaka-explain sa akin at ito yung uh, naintindihan ko. Pero um, correct me if I'm wrong ha. Um, sabi doon, kahit na, if you are a natural born Filipino citizen, dito ka pinanganak sa Pilipinas, at naka-acquire ka ng ibang citizenship sa ibang lugar, kaya ng situation namin is naging uh, Canadian citizen kami, naturalized, ay um, kahit na nag-Canadian citizen na ako, hindi pa rin daw nawawala yung pagka-Filipino citizen ko. Ayan. I am still considered as Filipino citizen. Yun ang pagkakasabi sa akin. So, yung um, mga three kids namin, so, magkakaibang situation yun, di ba? Yung isa is, um, pinanganak ko siya while I am still Filipino citizen. Yung dalawa din, pinanganak ko, uh, Canadian citizen na ako doon, di ba? So, dapat, magkaiba dapat ang kanilang application. Pero since, dahil dun sa law na yon yung RA 9225, considering na kahit Canadian na ako, ay hindi naman daw talaga nawala yung aking pagka-Filipino, is pareho lahat sila ng um, process. Recognition silang tatlo. Okay? Magkaiba lang yung application kasi separate ang scenario. Okay? So, ayun. Yun yung process na ginawa namin dun sa mga kids. Alright? At Um, service kung yeah uh, if you're curious kung magkano ang recognition application per child is um that's 12,000 pesos per child. Ayan, to be recognized as Filipino citizen. Okay? So ngayon, after nilang ma-recognize na Filipino citizen, now they can apply for a Filipino or a they can apply for a Philippine passport na. Ngayon, ito yung dilema. Sabi ko sa kanila, oh, aalis na kami in ganito-ganito. Gahol na sa oras. Pagkakuha namin ng recognition certificate nila as Filipino citizen, wala na kaming time para mag-apply ng Philippine passport. Ito ang explanation naman nila. Ang Filipino ang Philippine passport is only um optional. Ayan. Makakatravel naman sila. Uh, pabalik ng Canada. Ah, uh, yeah. Going out at pabalik na... Makakatravel naman sila back and forth, Canada, Philippines, using their Canadian passport as long as dadalin lang nila yung kanilang mga papel na dual sila. Okay? Yung recognition certificate nila. Okay? So, yun is, nagbigay sa akin ng relief kasi akala ko kailangan nila or mandatory na makapag-apply sila ng um Philippine passport. Yun pala hindi. Okay, so yes. <laughs> Baka ang gagawin na lang namin is i-apply na lang namin sila ng Filipino passport or Philippine passport sa Canada na lang. Ayan! So, ayan ng isa sa pinaka-importante talaga na inaasikaso namin ngayon and hopefully eto nga kasi um medyo gahol na nga sa oras so I keep calling calling uh, Bureau of Immigration every day just to check kung kamusta na ang mga papel um, para, alam mo yun, mas mabilis <laughs> ang kanilang pag, uh, pag, release ng mga papers. At uh, sana umabot sa, sa flight namin. Pero sabi naman nila, okay naman. And uh, I do think the people in the Bureau of, Bureau of Immigration, um, they're very accommodating. You know, mabait din naman nila na naasikasa naman kami ng, ng maayos. And kung meron kayong question pala, you can ask them directly. Ayan, ito, yung it, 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 na, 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 um, nalaman ko na. Nauna kasi kaming nagtanong doon sa immigration lawyer. Hindi namin alam na pwede palang uh, tumawag or mag-ask na lang directly sa immigration. Ayan, so tawag lang kayo sa toll-free number nila sa kanilang website. Ayan, i-ask ninyo kung ano. Kasi eh, eh, Different situations kasi naman tayo eh. Uh, baka baka yung kinuwento kong mga mga um situation tsaka pag-apply is uh maka may different, 'di ba? Mag uh, iba yung situation ng ng family niyo or yung situation niyo. Basta it's still better to consult to the consulate kung nasaan man kayo uh, na country or kapag nasa Philippines is diretso na sa Bureau of uh, Immigration. Ayan, to get all the necessary um, requirements and kung ano yung talaga yung process. Okay? So yun ang i advice ko. Um, to save money din dun sa ano kasi hindi rin hindi rin um, cheap <laughs> ang bayad sa immigration lawyer. Ayan, so ayan lang ang aking kwento ngayon. Um, ang hirap i-end nitong mga klaseng video na ito kasi hindi ko alam yung dun sa, dun sa usual video ko kung, kung kayo ay uh, nanonood ng aking mga usual video. Sasabihin ko lang, if now that you know this, click here to watch the video next. Di ba? Yun ang lagi ko sinasabi. Pero ngayon, hindi ko alam kung lagi, paano i-end. So basta i-end ko na. I'll see you on my third impromptu video. Hindi ko alam kung makaka-video pa ako. Yes. Gagawin ko ng once a week itong klaseng video na para ma ma-practice ko rin at para mas bumilis ako. Last time, 17 minutes, ito much shorter. Kaya, good job. <laughs> I'll see you on the next one. Bye!